Marami pong salamat sa inyong lahat sa inyong pagbisita sa aming YouTube channel. Ngayon po ay ating ipagpapatuloy ang pagtalakay natin sa kasaysayan ni Macario Sakay. Kaya po diretsyo na po tayo sa pagtalakay sa naganap na paglilitis kay Macario Sakay na ginanap sa unang hukuman dulugan ng Cavite noong 1906. Ang taong isang libo siyam at anim, Ramdam na rin ni Nasakay at ng kanyang mga kasamahan ang lupit ng contra-insurrection na aktibidad na isinasagawa ng mga Amerikano laban sa kanilang pangkat. Ito ay nagresulta sa pagsuko ng marami niyang mga tauhan, na ang iba ay naglingkod ng mga sikreta o espiya laban kinasakay. Noong ikaisa ng Marso taong anim, ang unang pinuno ni Sakay na napaslang ay si Cornelio Felizardo, ng Bacoor, Cavite. Sa Malolos, Bulacan sumuko si Leon Villafuerte sa kwartel ng Philippine Constabulary at nagkaroon ng pangako na pagkakalooban ng parole, kapalit ng pakikipagtulungan sa pamahalaang Amerikano, para sa pagpapasuko ni Macario Sakay. Ang pagsuko ni Villafuerte ay nagbigay daan upang mabuksan ang negosasyon sa pagitan ni Sakay at Dominador Gomez. Si Gomez, ang nagbigay ng huwad na pag-asa kay Sakay, para sa ipinangangakong kapatawaran ng mga Amerikano. Dahilan sa huwad na pangako na ipinakita ni Gomez kay Macario Sakay, napilitan ito na bumaba ng kanyang kuta sa mga kabundukan ng Tanay, at sa isang baryo sa nasabing bayan ay nagkausap sina Sakay at Bandholtz, kung saan isinuko ni Sakay ang kanyang digma ang bayan si Sakay ay nagkaroon ng isang buwan at kalahating palugit upang pasukuin ang kanyang mga tropa na nakakalat sa timog katagalugan. Lumilitaw na, ang kalagitnaan ng Hunyo hanggang unang mga araw ng Hulyo ay sa mga bahagi ng Bulacan, Rizal at Kamaynilaan. Ang buwan ng Hulyo ay nagtungo siya sa Kalamba para sunduin si Nabinito Natividad ng Batangas at Julian Montalen ng Cavite. Lumilitaw na nagtungo si Villafuerte, Montalen, at natividad sa Cavite para sa pagsuko ni Lucio de Vega, nakakauni ni Bandholtz sa kwartel ng Philippine Constabulary sa baryo ng Buena Vista. Nang mabuo na ang tropa ni Sakay sa loob ng Cavite, dahilan sa pagsuko ni Lucio de Vega, ay inanyayahan sila ni Gobernador Van Schaik para sa isang selebrasyon sa loob ng kanyang bahay. Ang larawan po na inyong nakikita ay dating bahay ng gobernador ng Cavite, na ginawang Cavite Elementary School Kung susundan natin ang karaniwang naratibo sa pag-aresto kay Sakay, sinasabi na sa gitna ng pagtitipon, sinunggaban ng pangkat ng mga Amerikano si Sakay at Dennis Armahan, kasama na ang kanyang pangkat. Pagkatapos ay dinala sila sa himpilan ng Constabulary at pinapirma sila ng dokumento ng pagsuko. sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral sa ginawang paglilitis kina Makario Sakay ay sisimulan po natin sa panahon ng kanilang detensyon. Sa Jaryong Manila Times noong ikalabing walo ng Hulyo taong isang libo at anim, ibinabalita na si Sakay ay dumating ng umagang iyon sa Maynila mula sa Cavite, na dito ay ibinalita ang bahagi ng ginawang pagpapasuko kay De Vega, ng umaga ng ikalabing anim ng Hulyo taong isang libo at anim. Nais kong ipaalam sa inyo na ang Manila Times noon ay isang panggabing pahayagan at sa ganito, na ibabalita nito ang mga nangyayari sa umaga ng aktwal na pecha. Sa isyo ng Manila Times ng ikalabinsyam ng Hulyo taong isang at anim ay ibinalita na sinasakay ay tumigil ng isang gabi sa loob ng bilibid at inihahanda para ibalik sa Cavite, kung saan kakatagpuin pa ni Sakay ang iba pa niyang mga kasamahan sa isyo ng Manila Times ng ikadalawampunang Hulyo taong isang libo at anim ay ibinalita ang pagnanais ng mga reporter na makapanayam o ma-interview ang mga bilanggo, kasama din sa balita ang protesta ni na Mrs. Montalen at Mrs. Carion sa pagnanais ng mga reporters ukol sa kanilang gagawing interview sa kanilang mga asawa. Sa kabilang bahagi ng balita ay makikita na nagpaliwanag ang Gobernador General ukol sa ginawang pag-aresto kinasakay at ang pagtanggi sa isyo ng amnestiya sa mga ito sa ikatlong bahagi ay ibinalita ang pahayag ni Secretary Ferguson, na sa pagkakaaresto sa mga bandido ay ganap ng nakahanda na ang pagbubukas ng Asemblea ng Pilipinas. Sa isyu ng Manila Times noong ikadalawamputlima ng Hulyo taong isang libo siyam na at anim ay ibinabalita, sinasakay at ang kanyang mga kasamahan ay haharap sa isang paglilitis ng korte. Kasama sa isyu ng Manila Times, ang iconic photo ni Nasakay, Montalen, Karyon at sa likuran ay Sinanatividad at De Vega. Sa nabanggit na isyo ng Manila Times, ang unang paggamit sa group photograph na ito at maaring kinuha sa panahon na sila ay nakadit-ine sa Bilibid. Mula sa kanilang detensyon sa Bilibid, sinasakay at ang kanyang mga kasamahan ay ipinadala pabalik sa Cavite para humarap sa paglititis ng unang dulugang panghukuman sa nasabing lugar hindi pa natin matiyak. Ang dahilan kung bakit sa loob ng Cavite Puerto ginanap ang paglilitis, subalit ang isa sa maaaring ikonsidera ay ang seguridad ng lugar, dahilan sa ang lugar ay isang peninsula. Kung gagamitin natin ang aerial photo ng Cavite Puerto, noong 1930s ay makikita ang site na kinaroroonan ng lugar kung saan ginanap ang paglilitis kay Sakay at sa kanyang mga kasamahan ang susunod na inyong makikita ay ang kahabaan ng gusali ng matandang kapitolyo ng Cavite. Naayon sa Quarterly Journal ng Bureau of Public Works ay sinasabi na ang gusali ay itinayo noong 1820, na ang ibaba ay gawa sa adobe na ang sahig sa unang palapag ay pinataas ng malaki kaysa sa kalsada. Ipinapaliwanag na ang unang palapag ay nagsilbing provincial jail at mga bodega at sa ikalawang palapag na gawa sa matitigas na kahoy na ang mga bintana ay pinalitan ng salamin. Mula sa mga bintanang kapis. Ang ikalawang palapag ang kinaroroonan ng mga opisina ng probinsya at isa sa mga salas nito, ginawa ang paglilitis kay Macario Sakay. Sa ganito ay magiging madali ang paglilitis, dahilan sa nakadit-ine sinasakay at mga kasamahan sa provincial jail na nasa unang palapag at ang paglilitis ay nasa ikalawang palapag lamang. Bago po tayo magpatuloy, hindi ko po alam kung bakit ang researcher ay natagalan sa pag-upload ng video na ito. Subalit sa panahon ng kanyang pagsasaliksik, nakita niya ang isang item na ipinagbibili sa eBay na sinasabing susi sa matandang kulungan ng Cavite. Ang susi kaya na ito ay ginamit sa panahon na sinasakay at ang kanyang mga kasamahan ay nakadetine sa nasabing kulungan. Ang susunod naman natin na bibigyan ng pansin ay ang hukuman na Lumet East kay Macario Sakay at sa kanyang mga kasamahan. Nagkaroon ng makatutuhan ang paglalarawan si Raymond Redd sa ginawang niyang setting ng eksena sa hukuman, upang maramdaman ng manunood ang ambiyan sa naganap na paglilitis kina Sakay at sa kanyang mga kasamahan sa Cavite. Ang hukom na Lumet East kay Macario Sakay at sa kanyang mga kasamahan ay si Ignacio Villamor isang Pilipino na naging miyembro ng Kongreso ng Malolos noong 1898 at isa sa mga naghanda ng konstitusyon ng Unang Republika ng Pilipinas. Sa pagbagsak ng Republika ng Pilipinas noong 1901, si Villamor ay nakipagtulungan sa mga Amerikano. Bilang pabuya, itinalaga siya na piskal ng buuin ng mga Amerikano ang pamahalaang probinsyal ng Pangasinan noong 1901 isa sa mga mahalagang serbisyo ni Ignacio Villamor na nagbigay ng labis na pagtitiwala ng mga Amerikano sa kanya, ay noong pasukuin niya ang kanyang mga kamag-anak na sina Blas Villamor at Juan Villamor, kasama ang mga tropa nito, sa pamahalaang Amerikano noong ikadalawamputpito ng Abril taong isang libo at isa. Ang pagiging maka-Amerikano ni Villamor ay nagsimula sa panahon na itinatag nila ng kanyang mga kasamahan, ang Liceo de Manila, kung saan si Gobernador General William H. Taft ay naging interesado sa proyektong pang-edukasyon ni na Villamor, dahilan sa layunin ni Taft na gamitin ang malawakan ang sekular na edukasyon sa Pasipikasyon ng Pilipinas. Ang kabuoang kaisipan ni Villamor sa sistemang panghukuman ay kanyang naipahayag sa kanyang sinulat na libro, na Criminality in the Philippine Islands, 1903-1908, na Lathala noong 1909, sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang Attorney General ng Pamahalaang Insular ng mga Amerikano sa Pilipinas. Isa sa bahagi ng libro ni Villamor ay tumatalakay sa realidad na 75% ng mga kasong kriminal na isinampa sa hukuman ng Cavite ay kaugnay ng bandelerismo na ang dahilan ay ang maling paniniwala ng konsepto sa kalayaan si William mula sa pagiging piskal ng Pangasinan, ay itinalaga na maging hukom sa mga unang korteng dulugan sa mga lalawigan ng Cavite, Laguna at Tayabas noong pito ng Hulyo taong isang libo at anim hanggang ikaisa ng Hulyo taong isang libo at walo. Mapansin sana, na ang unang araw ng kanyang pagkakatalaga bilang hukom ng Cavite ay tumetapat sa eksaktong araw ng arestuhin si na Macario Sakay at ang kanyang mga kasamahan sa Cavite. Itinaon lang kaya o talagang sinadyang itaon. Dahilan sa wala pa tayong nakikitang court transcript sa ginawang pagdinig sa paglilitis kina Macario Sakay at sa kanyang mga kasamahan ay gagamitin muna natin ang Supreme Court decision na may petsang ikadalawamput-anim ng Hulyo taong isang libo naraan at pito, ukol sa huling desisyon ng mataas na hukuman. Sa nasabing pagdinig, sinasakay at ang kanyang mga kasamahan ay ipinagtanggol ni na Felipe Buencamino, Jr. at Ramon Jocno. Samantalang ang kabilang panig ay kinatawan ni Gregorio Araneta bilang Secretary General ng kolonyal na gobyerno. Isa sa mga dapat na mapansin sa dokumentong ito na maliban kina Sakay, Carion, Montalen, Natividad ay kasama ang iba pang mga kasangkot sa kaso na sinaustiniano Ramos, Vicente Giron, Floremino Peroy, Isabelo Despida, Felix Estacio at Gregorio Porto. Ang sumunod na ipapapansin na ang kaso ni Nasakay at ng kanyang mga kasamahan ay nakakahon lamang sa definisyon ng Batas Bandelerismo, kung saan antiniting na ang armadong aktibidad ng kanyang pangkat ay isang anyo lamang ng organisadong kriminalidad. Sa pamamagitan ng dokumento ay makikita pa ang tiyak na kronolohiya sa pag-aaral sa buhay ni Macario Sakay. Ito ay ang petsa ng sila ay basahan ng sakdal noong ikalabimpito ng Setyembre taong isang libo siyam naraan at anim, kung saan sila ay nagsumamo, plead, na wala silang mga kasalanan. Sa bahagi ng dokumento ay makikita natin, ang isa sa mga masakit na realidad na kinaharap ni Nasakay. Ito ay nang nag-alok si Nahustiniano Ramos at Vicente Hiren na magsilbing mga saksi ng gobyerno, laban sa kanilang dating mga kasamahan ang paglilitis kay Francisco Carion ay inilipat sa Maynila, ito ay dahilan sa ang mga ibinibintang na krimen kay Carion ay hindi sakop ng hurisdiksyon ng korte ni Ignacio Villamor. Sa ganito ay masasapantahan natin, na ang iba pang mga sangkot sa kaso ni Nasakay ay mga taga-Cavite at Batangas. ang pagdinig sa kaso ay nagpatuloy laban sa iba pang nasabing mga akusado sa bawat araw hanggang sa ikadalawamput isa ng Setyembre, 1906, nang magpetisyon ang mga tagapagtanggol sa korte na payagan ang mga akusado na bawiin ang kanilang dating pagsusumamo na, hindi nagkasala, na ipinakita nila noong panahong ng pagbasa ng sakdal. At upang payagan silang magsumamo ng guilty sa mga kaso na kanilang kinakaharap. Ang kahilingang ito ay ipinagkaloob ng korte batay sa kanyang mga konklusyon sa mga probisyon ng Seksyon 25 ng General Orders No. 58 at ang desisyon ng Korte Suprema sa kaso ng United States v. Sixto Molo at ang bawat isa sa mga nasasakdal ay pinahintulutan na gumawa ng kanilang mga pahayag kaugnay kanilang pagsamo na sila ay nagkasala. Sa pagtatapos ng paglilitis sa hukuman ng unang dulugan, at pagkatapos ng isang pagsasaalang-alang ng ebidensya na naidagdag bago ang oras na ang mga akusado ay nagpalit ng pagsusumamo na, nagkasala, sa mga kasong isinampa sa kanila, at sa pagsasaalang-alang sa kanilang pagsamo ng, nagkasala, napatunayan ng korte na ang bawat isa sa nasabing mga akusado ay nagkasala sa krimen na ikinakaso sa kanila, at hinatulan si na Macario Sakay, Julian Montalen, Leon Villafuerte, at Lucio de Vega sa parusang kamatayan, Si Benito Natividad ay makulong sa loob ng dalawampung taon at ang bawat isa ay magbayad ng proporsyonal na halaga ng mga gastos sa paglilitis. Ang researcher ay nakakita ng isang clipping mula sa Chicago Tribune na may petsang ikadalawamputwalo ng Setyembre taong isang at anim. Sa nasabing bahagi ng dyaryo ay ibinalita, ang hatol na kamatayan kina Sakay, Villafuerte, Montalen, at De Vega. Samantalang si Benito Natividad ay hinatulan ng tatlumpung taong pagkabilanggo, lumilitaw na mayroon pang tatlumput apat, ang nakasama sa kaso, na nagsampa ng pagsumamo na guilty ay pinatawan ng dalawampung taon na pagkabilanggo at mahirap na trabaho. Mapapansin sa petsa ng kahatulan na pito ng Setyembre taong isang libo at anim, lumilitaw na ang paglilitis kinasakay ay nagtagal lamang ng sampung araw. Ipinaalam din ng balita na nagkaroon ng sensasyon sa mga Filipino sa naging kahatulan ng hukuman dahilan sa inaasahan nila na magkakaroon ng mas magaang nakaparusahan kinasakay at sa kanyang mga kasama. Sa kabilang dako, Mariin na itinatanggi ni na-AIDS at Bandholtz na nangako sila ng kapatawaran at ang kahatulan ng Korte ay nasa ilalim ng pag-aaral ng Korte Suprema ng Pilipinas. Pansamantala po namin pinuputol ang educational video na ito upang huwag maging napakahaba ng presentation. Inaasahan po namin na susundan ninyo ang kasunod na bahagi ng pag-aaral na ito kung saan po bibigyan natin ng pansin ang ginawang pagripaso ng Korte Suprema sa kaso ni Macario Sakay at ng kanyang mga kasamahan. Maraming pong salamat at magkita-kita po tayong muli, hanggang sa susunod.